Pan, 50 pesos na tumpukan guys. Marami na at makakapag-Shanghai ka na ng mga galunggong. Good morning, boss Lando. Good morning, Lodi. So yan po no, 50 pesos lang po yung mga tumpok. Yung tropa natin ngayon, kawawa na. Magkano yung pompano? 300 kilo ng pompano. Ayun, 300 pesos na per kilo ng pompano. Tapos yung tilapiang Batangas niya ay 100 pesos na kada kilo. Good morning, boss. Wala tayong talaba na nakita po dito, no? Pero matataba po yung mga tahong at malalaki. Ayan, no? 100 pesos na kada tabo. Good morning po. Galunggong po dito ay 50 po ang kada per kilo. 50 na lang, 50. Mura din po yung mga pusit, no? 230 na kada per kilo. Meron din. Ayan po. Ayun, namalang hipon. Tapos sa mga lumot po ay 250 po ang per kilo. Nakabulog ilang beses na ka nakikita dyan. Wala si Pango. Wala. Ano na si Pango ngayon? Retired na. Retired na Panguna. Tamad na, tamad. 300 po yung mga pusit. 300 po ang per kilo ng pompano. Tortillo, no? 180 na per kilo. 280 po sa mga pusit. Kanyang mga presyohan po yung mga bentahan po, no? Ng kanilang mga latag na galunggong. 60 pesos na kada kilo naman po dito. 220 sa mga pusit. Pusit ballpen ba to? Sputnik ito tawagin. Sputnik. Ayan po, Sputnik na pusit. Sariwa at 220 na kilo. Lumot. 250 per kilo. So ito po yun, no? Sariwang lumot po, no? Pusit. 250 na per kilo. Ayan, dito po ay may mga gulyasan din po, no? Ito po yung mga tiyabeta. Boss, magkano tiyabeta? 150 lang sa'yo, boss na boss Lando. 150 sa per kilo po ng tiyabeta. Napakaganda, oh. Bilong-bilong kung tawagin po sa probinsya. Tulingan at gulyasan. Magkano yung tulingan? Tulingan. Gulingan, 180 lang. Gulyasan. Parehas lang. Parehas pong 180 na per kilo. 100 pesos sa tumpok po ng bangus pandaing. Sputnik. Boss Gerald, magkano Sputnik mo? 200 po ang per kilo ng Sputnik na pusit. Tapos yung mga kilo naman po dito, 220 sa mga alimasan.